Okay guys, good morning. Kumusta at welcome na naman sa ating channel. Hi. Bale, pinalitan pala natin yung pangalan ng channel ko. Bagong pangalan. Ngayon guys, pupunta kami ngayon sa ilog. Bale, dito na kami. Yan. Dun. Apat lang kami guys. Bale, manghuhuli kami ng isda. Sana makarami ngayon para may pananghalian. Okay guys, andun na yung mga kasama ko. Yan, bale dyan kami manghuhuli. Yun. Dito kami nang isda nung nakaraan guys. Kaya marami kaming nahuli nung nakaraang linggo. Ewan namin yun kung meron. Basta kasama namin si Pare Resty, Serte, hello, yung naka-orange. Parating! Magay ka naman, boy. Ay, akong pinakamagwapo sa kanila kapat. Yun. Ikaw ulit maglalatag? Siyempre, sino pa? Yun. Matindi talaga to. Yung kasama namin isa guys, si Kuya Marlo. Si Uncle Tiwan, 75 years old Ito yan. si Senyor. Oh. May lahing inchik kasi yung punggos niya naman sa ngataw. Senyor na yan guys, pero barkada niya mga binata. Tara. O, parating, muna ka. Iyo. Medyo hindi mali lang tubig yan. Hindi malinaw. Oh no. Okay, dito rin kami kumain nung nakaraan guys. Dito kami nagluto. Yan. Dito kami kumuha ng tubig namin. Yan. Bale yung mga panggatong doon sa gilid-gilid. Okay guys, bale doon kami banda mag-uumpisa. Doon kami nakakuha ng medyo marami-rami nung nakaraan. Yun, doon pa daw. Tigas ng mga bato. Buhay probinsya. Oh, may nit na paresting. Nangangati na yung kamay ko, pre. Gusto lang makahawak ng tilaps. Pero sa akin hindi ko lang ang gusto ko. Ano? Babae? Hipon na maliliit. Bakit hipon na maliliit, pre? Siyempre, fresh yun. Wow! Babae pag bagong ligo. Patay! Lawing. Ganun yun. Bastos? Bastos yan, guys. Hindi ko rin sinabing babaeng tao. Tatandang binata yan. Oo nga pala guys, may mga singer pala tayong kasama dito. Yo. Si Kuya Luis yan. Si Kuya Luis. Ano yan guys? 6-footer yan. Luis Manzana. 6-footer. Luis ka. Yung isa guys, 5'11". Nag-start na binuwaya, guys. Nag-start TV. Yan, malapit-lapit na tayo guys. Bale, ilalangoy yung ano mamaya. Yung panghuli natin ng isda. Tapos susundan namin. Kami yung kakapa kung may sabit. Mga kahoy na sumabit. O kaya mga isda na sumabit. Kami yung tatanggal. May tapaong kasabit. Ito, ano lang to? Tagalangoy. Malupit lumangoy yan guys. Hindi. Ano yan? Dala ng experience. Maraming beses ng muntik malunod yan. Kaya magaling na yun lumangoy. Silid na tayo mo. Buhangin naman yan. Okay guys, dito na kami mag-uumpisa. Bale, set up na namin yung panghuli namin. Dali ata yan, kaling.
Paligid niya, yellow. Ako pa na YouTube kanta, dito lang may ka-YouTube ka lang. Ya, sakto ay gawid na. Oh bro. Hindi. Okay guys, naka-set up na kami. Ito yung unang huli ko guys. Bale hindi na save kanina kasi wala ng memory. Ginamit ko yung SD card, nakalimutan ko. Guys, pangalawang huli guys. Benas tayo ngayon. Toy, kita ta sa kudo ta. Sa kurlet. Ito ko ran. Maglaki rin ta nakadagpulsay. Sila dakod naka. Ang kita ba sa kudo ta? Sa kurlet na. Nay, sa ba rin? Pura. Lakdanan. Ram. Klase din sa toy. Kurlet niyo. Benas. Ikaw. Yan! Awan dyan? Diyan may higran? Dahang mo sabi mo sa tanay, hindi nagkapangarap na lang ang Guys, ulit. Toy, itak ka lang doon eh. Tilapia. Pusod, tilapia. Taklang. Pusod na. Nya, Ang pusod, dito eh. tagay kayo. Huwag kayo masyadong maingay para hindi nila malaman. Marami tayong nahuli. Wey! Nakulit-lit ka rin, isa. Ito pa ba? Na? Pura pa lang. Yan. Na? Oh, may tayo. Tay, ang ham. Amo kita ito, bam. Lulu, bam. Pagkita tama na dyan. Mana tuloy daw? Ay, labas na sila ng law. Na? Kita. Kanduli. Ano to, mga tol? Kandulit saka ano, tilapia na naman. Serte, serte. Sao? Naalam di ba siya, no? Guys, sigaw naman dyan. Ano yan? Ano yan? Kandule? Haan? Narat? Mafia! Tilap? Mafia! Lagan harap ka. Mas bali may majagulo ka. Oh, nandito na. Nandito na yung kandule.
Dio, tinakagutan na Dio. Ini udah, dekat dulu lah kalau kayak. Dekat siya. Tingnya ba? Hey, patay! Patay! Tanawan! Atau kornita, tinggal ka, hindi na mawari. Mukha mo pala gugutin na ako. Daw mapapal. Allah! Kulilit ako eh, kulilit ay. Ura. Ang anay save. At ramdam mo. Diyan mo, kita man. Gasa mo sa punta. Kita demo. Nagbuatan ta. Awan. Ha? Nagbuatan ta, Ju. Darat. Hop, munay! Monay. Ate, hanggang ganubok at gamak ke silsilak man natin ay. Nay, tingnan na. Nakarwaran. Nay, Nay, duha mo kay gid na. nay dati patili daw. Bingkon. Kurgaan. Jod ito ni. Sabay. Kita dulu. Hop! Dito na naman guys! Dami na! Kita na ko yung pangin. Pura, take, pura. Ini rumar, apa nak raya? Tadi, Dua tanong. Ay, dua ta. Hindi sa ni basit ato. ano dapat ini? Mo na ka raya ka mo iki. Kuro. Wa kay kira ya. Takulan ito. Supaya Kaya nga garaw-garaw. Intro tayo. Kuro tinggal iban acar nang rasal nada. Ini pasti ada Dini yung hindi tani. Dapat mo. Naan. Ay, usos. Bugo. Op, pura. Paglukaban lang nila. Ayo. Sungsunod to yung. Ano na sila ko tanda ito. Tanyo nga ko na makita yung lumumlum. Tadi daw gap uraw. Ini sarakan. Ano na nasang tala mo no garaw-garawan nyo kawan. Iya. Sama ginagaraw mo kinagaraw na ba? Ini nakawar. Nakawar. Simon. Ini nomor 1. Mana. Luar. Share. Alah, hey! Okay guys, hindi na masama. Ito. Unang huli namin. Yun. Meron pa. Doon. Nalamin ta? Dapin puro ito ay? Yun.
Awarin niya! Ijay! Yun, medyo malaki-laki. Maliit. Wala na. Wala na. Okay, bale. May dadagdag tayo guys. Yan. Unang salang. Sulit kagad guys. May pang-ulam na kami mamaya. Ilang minutes lang yun oh. Mga 20 minutes. Bale, kompleto na to guys. Saksak mo natin. Yun. Ito guys. Yun. May mga kanduli pa. Ito. Kanduli. Bale dalawa. Tilapia. Pwede na, pwede na. Maya ulit guys. Bale sa pangalawang salang namin. Ayusin lang namin yung net na gamit namin. Para mamaya. Okay guys. Pangalawang latag. Paras din. Ilan yung nahuli mo kanina? Wala. Malas. Talaga. Wala. Yan tagahila eh. Tagahila kasi Kinuha guys. lang akong tagahila dito. Kami yata ni Kuya Marlo yung nakarami. Talagang makapit yung isda sa mga palad namin guys. Kunam lang. Ito. Wala. Wala ko yung mamaya. Ayaw ko guys. Hindi ako marunong lumangoy. Mabigat. Sabi mo lang yan kasi gusto mo manghuli lang. Sarap, mas masarap manghuli guys. Wala akong nakikita guys. Wala akong nakikita. Bawal kasi sabihin guys pag may Batugti ka. yung pamahiin sa amin. Pag may nakita kang isda, huwag mong pansinin. Kaya pag nakakita ka ng marami o may biglang lumangoy, huwag kang magagulat. Magalit yung mga matatanda. Saan tayo, boy? Okay, shoutout nga pala sa mga paras naming mangingisda. Shoutout sa inyong lahat. Ingat-ingat tayo, guys. Pati ito yung amo tutok na naman kay Tarabasa. Okay, bale dito na daw kami mag-set up. Okay. Okay guys, pangalawang latag na namin. Sana swertein ulit. Kahit ganun lang ulit.
lah. Patay. Basta-basta ang gra. Ni. Wala ito. Tamo na katanan na yata. Patay. Dyan na oh. Yo. Dua ta oh. Talo ta. Oh. Oh. Madami. Oh, talo ta na oh. Oh. Oh, talo tayo, Mike. Yun na aneh. Ikutin ta na yung abot. Yun na eh. Yun na yung mesa na oh. Yo, dua kabay. Iputan yan. Talo. Taman lang ay. Yan, nagbungutan na. Umususan. Dalawa mo ta na. Yes, sir! Ano na siya? Ano na? Di? Yay. Pwede. Yay. Kasi no ano eh. Ano yan? Ano kaya? Gusto bro. Ito rin. Jabot. Si Kali nakatalong bro. Ah. Ang yabot. Kaya garaw kayo na ala. Look. Oh, yo. Oh, natan. Gutan siya. Yo. Wow! Awan! Ya, cunak ban lagu nyo. Lah kung kontrol tas mo ko man Oh, bro. Ito rin. yung kambulam nga na kambulam nga nakalibag nagmaaja ko ka kontrol aja nakali jangan kambulam. Sa Gustina. Naala ti video ay. Okay guys. Hi. Pangalawang latag guys. Ito yung mga nahuli namin. Ayan. Ay, talat niya. Wah. Apa guys? Meron pa here. Okay guys, malapit ng mga lahati yung lagay namin. Yan. Sinisipan tayo. Dapat ha? Okay guys, yung pangatlong latag namin. Bale, dito ulit. Bale, magkakatabi lang yung testo namin guys. Doon. Dito kanina malalim. Ewan ko kung nakuhanan. Doon ulit, malalim ulit doon. Manda. Paristig, ano masabi mo? Wala akong masabi. Nasa bangkag lang ako eh. Ilang huli? Wala. Ano ba yan? Pero malupit yan guys. Nilalangoy niya yung net. Dito na ulit. Nilalangoy na naman yan guys. Ulit yung paristig. Guys, lumalangoy sila. Yeah. Palaka. Tay, sumutan, dabi mo na. Wala.
Ay, sabot ka lang. Sabot. Wah, sige, pagpakam lang tanong. Isabot. Pagkapit? Ingatan kita naman. Ang lalim dun guys. Palaban. Malaki. Duh. Ito na. Ito na pa. Dakol. Nakalaman ni sila pa eh. Sila pa dia. Duh, kita nih. Ariko. Bukan dilo. Ura. Sini. Sila. Ini. Dapat silap na ba? Dito nih, yung silap yan. Dapat silap na. Dah. Kita dah tigid. Igdak na tayo. Silap. Dapat silap ita. Tataray dah. Berata. Silap bilang ko. Oh. Oh, dakal. Laki. Laki guys. Laki yung buntot. Balik ang katawan. Okay. Sabi ay. Guys. Alright. Ala aja sila pa. Masa gusto gunting karalan ako. Okay guys. Meron konti. Ito lang medyo malaki-laki. You know. Lapsi. Tapos yung iba. Ewan mo kung magluluto na kami. Maaga pa naman. Yan. Ganun pa yung araw. Maaga pa. Medyo uhaw na kami. Ito. Pinapalinaw namin yung inuman namin. Yun. Pag pumupunta kami ng ilog guys, wala kaming baon na tubig. Lalo pag ganitong medyo malinaw na yung ilog. Ito, nagbunggal lang kami guys. Gamit pa namin nung nakaraan to. Bro, pwede na yan. Pwede na yan bro. Yung parang sabaw lang ng nyog pre. Yun. Parang may message dati ng low. Galubo. Baliwan tayo mag-system. Sila di ko tinyog niya bro. Hindi talaga. Kadamal pas, di na pa yung mugtunas. Yan na naman. Sarap. Let's go. May paminta, lumulutang. Sarap. Okay, so.
Okay, balik tayo sa manghuli ng isda. Ala. Okay guys, minamalas na. Konting huli namin guys. Maya ulit. Dito banda. Diyan. Tingnan nyo yung kambal ko guys. Oh. Yung hair din to. Mas pogi nga lang sa akin. Sana all. Sana all may jowa, pre. Sana all. Ay guys, nga pala, ito si Paristing. Single to. Masipag to. Guwapo pa. Huwag kayong maniwala dyan. Yung height niya, 5'11". 5'11" yan guys. Tangka. Tapos yung abs niya, grabe oh. Oh. Naghahanap yan ng forever. Isa sa mga naniniwala na may forever guys. Yung hanap ko yung gano'n. Anong gusto mo sa babae pre? Yung... lang. Simple lang. Ano? Humble at saka ano. Faithful. Natupol mo din. Papay. Okay. Alright. May ulit, interviewin kita mamaya pag ano tayo. Pag nag-rest tayo. Yun. Nangalakas chocolate. Bigat nito guys. Ano? Nangalakas chocolate. Pabigat. Aray ko. Ayokong tulungan ni Paristing guys. Eh, sorry. Ang bigat eh. Sorry. Okay lang. Napatawad na kita. Usap lang kita kapag... Okay guys, set up na naman natin. Okay guys, matumal. Tatatlong piraso. Oras na para magluto. Yun si Paristing, talagang masipag to. Namumulot na ng panggatong. Malupit. Yan, panggatong. Panggatong. Pre. Kumusta pre? Pwede ka na mag-asawa pre. Kahit 3. Hirap manghuli ng pang-ulam, pre. Ha? Sisiw lang sa'yo yan pre. Kadatuwak na daw. Baka may nagkatagong palaka. Wala. Medyo mainit na guys. Nagkalat yung ano dito. Ano to? Siopaw. Magaling yung nagtapon dito guys oh. Yan. Ayan. Magaling. Magaling kang kupal ka. Doon pa nagtapon guys. Guys, tingnan nyo yung isang kasama namin guys oh. Ginutom. Hindi kasi nag-almusal. Anong kinakain mo, pre? Chocolate. Sosyal. Ah. Iya. Hingin na natin yung isa. Okay guys, magluluto na kami. Ito nga pala yung mga nahuli namin. Buko. Yan. Yun. Ito guys. Ulamin natin mamaya. Yan.
Pwede na. Yan. Yan. Nagsasayang na si parang Sting. Talagang cook to. Cook. Warin na mo ma-interview. Yun. Tinatanggal yung tubig guys kasi mainit na. Yung gusto raw niya na babae ay yung kwan. Sexy, na bungi. Wow! Top pull daw top pull. Hahaha. Mga rekado natin guys. Ito pala. Yun. Sili. Luya. Asin. Lighter. Kamatis. Sili na pang sigang to guys. Hindi to yung manghang. Yan. Ang kamatis guys oh. Ganda. Parang kalabasa. Ito pala yung dagdag niya. Sweater na. Inom. May kompleto pa lang madinalakihan din eh. Ayun. Di na tayo makapag-video mamaya guys kasi palobat na yung phone natin. Wala tayong dalang power bank. Kasi kwan, ito yung naganan. Magikon, sarapay. Sarap. Ano so? Ini, belum kaya ini. Ito kan. Sarap. Awan, lang natin ng kumag. Nag-magic. walang magic, sarap. Puro ni kabira. Asin lata. May sabon na dyan. Tingnan. Okay lang yan. May chocolate pa kamo. Hindi sa lookin na dyan. Makita yun ang uluan daga. So na damang ko tayo ay mga sabali tayo ang tagay na eh. Hindi igid na jay damang. May orbit na. Diyan ko bisa kan dibikin sa ata kami. Ikaw sa dakne, ako no, na. Nakagigit natin. Balong, manakati mo. Bro, itu ko naman. Yun, tatong. Yaw. Tari. Yo. Yan. Yun. Alright. Malikabi tingnan sini. Lima lang. Sigang. Let's. Ito na dalas something bro. Kandulit. Baluto na yung kanin. Kumukulo na siya. Ito sili. Mga mahilig magsili dyan. Ihawin namin to guys. Yun. Ano? Yun.
Isa lang yung kaldero namin guys. Kaya tatanggalin namin ito mamaya pag luto na tong kanin. Saka namin paglulutuan ng ulam. Iyon, side B. Hey guys, ito na yung kanin natin. Iyon. Sarap nung pagkatutong. At ito naman yung pangmalakasan na puluts. Hay! Yan. Sarap. May bagoong. Sausaw sa bagoong. Sarap. Panalo yung sili guys. Sarap. Tapos yung labuyo. Labuyo. Para manghang. May sili din pala yung bagoong guys. Oh. Okay. Okay. Alam na. Medyo may anghang. Pulutan. Anong lasa ba, Ching? Sarap. Ito yung si Straw Hat Luffy sa totoong buhay. Hawig din Ace na may pagka-shanks. Tingnan nyo guys, oh. Bro, tingin ka nga dito, bro. Yun. May pagka Stephen Chow. Tindi talaga tong tropa namin. No? Bro, Kung Fu. Magaling sa Kung Fu yan. Kung Fu mulutan, malupit. Sarap. Okay, so. Panalo to guys. Yan, tatanggalin na yung kanin para susunod naman yung ulam. Parang meatloaf lang yan guys. Yun. Yun yung lagay namin ang kanin. Ang bisa ko eh. Boom! Parang meatloaf. Masarap. Suabe. Tutong. Medyo tunog. Wow. Panalo guys. Naamoy na. Bango. Oh my god. Parang chicha. Yun oh. Wow. Hindi pa kami gutom nito guys. Ano lang, trip lang. Pre. Bakit? Okay, mamaya ulit. Ang linis pala ng kuko ko. Tingnan nyo yung kaldero namin guys. Oh. Butas. Sa kasamaang palad. Kamali. Bago pa naman yan. Wala na kaming gagamitin guys. Isang kaldero lang yon. Okay, preparo pa lang yan. Tingnan natin kung anong diskarte ni pare Sting. Malas. Sayang yung madaming sabaw. Ano guys. Sarap. Ang pang papait na. Nidwa. Wow. Wow, egg. Sana yung butas. Grabe yung butas oh. Nasa baba pa talaga. Wow. Yaw. Wala ring magic sarap. Bagoong na lang yung pag-asa. Yun. Dato itim. Yun.
May suka, may kamatis. Nakalimutan namin yung kamyas. Sarap na yan. Sarap na yan. Yun. Plus, eto yung matindi. Iyo, sili. Labuyo. Iyo. Demonyo. Yan o, kulay. Nag-aagaw yung green saka ano, pula. Hindi. Yo. Okay, di namin niluto lahat guys. Iniwan namin yung iba para may uwi kami mamaya. Dito, marami dito. Yan. Butas yung kaldero eh. Yo, papakuluan mo na. Yun. Pag kumulo na yan, Pag kumulo na, side view na. side view na. Para malagyan ng madaming tubig. Wala eh. Ganun talaga. Ba't ka natatawa, pare? Ah, Siyempre yung ano, parang si Jezebel, pre. paglutuhan natin. Sang sisid nga dyan, sang sisid. Iyon! Matindi. Sana naging babae ako nun, no, pre. Para madaming mandito Oo, sa akin. ganda mo sanang babae, pre. Mga Korea, ganun. Wow! Sana all. Canadian. Canadian. Baka pagkamalang kang babae, pre, ha? Pre. Pagkamalang kang babae dyan. Guys, ito yung ilutuan namin. Medyo naka-side view. Yun, may butas kasi guys, oh. Pre, silip ka sa kabila. Ito yung kaldero na kahit nakatakip na guys, kita mo pa rin yung laman. Doon, oh. At hindi. Yan, tindi. You know. Mga alaga ko, nagsisiano na. Ano na? Nagsisiaway na sila. Wow, yung walo? Oo, yung walo-walo. Yung walo, yung apat-apat. Oo. Ay, nako. Yan, Pariting. dito na lang ako muna sa tubig. Sarap pala buhay ng ano no, Na? ilog. Wow, gusto mo patayo ka ng bahay dito, pre, oh. Ayoko. Ayaw mo? Laging pupunta si Uncle Tito at si Kuya Marlo. Wow, laging may bisita, no? Oo, mga dimas yan. Yung, pero yung Sawan. battery natin 3% na lang, mamaya na to. Lubat na. Lobat na. Guys, kakain na kami, luto na yung ulam. Yun, may nauna na doon. Tapos si Parenting, ito, pipili niya yung malalaki. Babantayan ko to. Lukukan. Babantayan ko to, guys. You know. Yeah, sili. Oh, dagagi kambal yun. Kita gari naman to yun eh. Yun, isa pa nga, bro, isa pa nga. Parang, wow! Tara guys, kain na na. Lobat at tayong ka. Sarap. Init. Wala dito ako nga parang itaktakal tayo tingin. Grabe yun. Sarap guys. Bato nyo, makita, masarap. Kagulo mo nga rin. Hindi bata na. Yang baik kemana kalau ada di kurlit, di jai. Yung nagatupin yung nalat yaw. Naanod yung tali natin guys kanina. Bata natin. Sa parteng malalim. Sa lahat eh. Bilo ko yun. Kain tayo. Bata, butong ka na. Bata. Tuna nakasala di Malaan. basi gaya bungkol. Hindi pa yan si Dal. Nung mabali ng datinig siga ngayon natin mo. Dumanong ko yung kapitakan niya damo. Dadak ka ng kurlet. Mga tanong ko. Magbabay mga tanong.
Okay guys, hanggang dito na lang. Palobat na yung cellphone natin, battery. Next time ulit, sana supportahan nyo yung channel natin. Pa-like na lang at saka pa-share o kaya mag-subscribe na din kung nagustuhan nyo yung video natin. Hanggang sa muli. Oh. Nih, coy. Nih, tipiran. Yun, dito nih. Gusto nih. Dapunggol ka. Dapunggol ka. Dahil kung ipagstikan ang pasinat. Nih, dito nih. Hindi, ay mag-ibayo. Yung mga pinalak. Nih, takil aja ke. Go, guys. Bro. Jadi kan bro. Nih, susuplinan. Bukan mah. Kan begal aku tuh pasti kan. Boleh aja boleh tuh bang, bro. Nih, tetapnya. Kamu pakambal ka oh. Wah, sure nga. Na lang. Muna ka dati ko ta. Wani ka to. Hindi ba to? Dadakkel tiga. Nay, magtaw. Yuk, dali, okay, sama. Nagkakanto. Yay, nagkakanto. Ingat to. Bray ka bro. Tinay medyo nga baset.